isa doon, si M, saka Elma, na si Alvin. Yo, what is up mga tol? Welcome back to my YouTube channel. On the way tayo going to San Fernando City, La Union para bumisita at bumili ng langis para sa ating Sniper 150. Kasi 1085 na yung natakbo, which is ang recommended ng makina natin. Every 1,000 kilometers, since hindi na nga po sa stock. So bibili tayo ng langis. Sakto, punta na rin tayo sa shop ni Sir Edsel, Edsel JB Motorcycle Parts, kasi bibili na rin tayo doon ng coolant. May gusto akong subukan langis mga tol, yung RS8. Actually, tagal na sinasabi ng tropa ko sa akin yun na maganda daw, ganito, ganyan. Well, since mag-change oil na rin lang ako, di subukan na natin. So sa mga nagtatanong mga tol, yes po, every 1,000 kilometers ako nag-change oil. Dahil yun po ang recommended ng ating mekaniko na si Sir RJ Salak. Minsan hindi ako nagpapalit ng oil filter, tapos sa susunod na change oil nagpapalit. Parang interval yung nangyayari. So kumbaga parang di ako laging nagpapalit ng oil filter. After nun, after natin makabili ng langis kay Sir Edsel, punta tayo sa shop ni Johnson. Shoutout Johnson Basilio. Isa sa mga matagal ko na rin tropa at nakilalang mekaniko dun sa Bawang. So may sarili na siyang shop. Nagtayo at nagpundar siya ng sarili niyang shop dun sa mismong bahay nila. Actually hindi pa ako nakakabisita until now kaya bibisitahin natin yung shop niya. At doon na rin tayo magpapaservice. Nga pala mga tol, hindi lang change oil ang papaservice natin ngayon kay 46. Ano rin, papaservice din tayo ng fork tuning. Ang mission natin mga tol, change oil, tapos change coolant na rin, tapos change fork oil o kaya yung fork tuning na tinatawag. So unahin na natin yung pagbili ng langis at coolant. Let's go! Alright, dito na tayo sa shop. EJB means Edsel JB Auto and Motorcycle Parts Trading. Ayan, may mga mugs ng Sniper and Max, mga BS1, Kobe, mga oil. Yeah kuya, thank you. So yan, mga parts ng legit na seller, authorized seller ng mga RCB, RS8, yung mga ganong brands talagang kaila Sir Edsel meron talaga. So ayun mga tol, malapit na tayo. Hindi ko na ni-record yung pag road trip ko pabalik ng Bawang. Ngayon lang ulit ako makakapasok dito mga tol, kasi dati lagi kami dito noon. Tagal-tagal din na hindi nakapasok dito Johnson. This is indispensable.
Ayan, tropa nating si Johnson Basil. Kanina yan? Kay? Nini. Sap ng tropa natin si Johnson. Kaya ding siya dati. Umalis na siya doon. Ito yung motor niya. Ayan. Ayan ay kaputi na kadaan. Na, ito yung binili na. Ito yung shop ni Johnson mga tol. Chester. Yung isa doon si M. Naka-NMAX. Tapos si Alvin. Alam mo, malis na eh. Pupunta ng Nagilian. Si Alvin nakasama namin dati sa endurance. So ito pala si Johnson. Matagal ko nang kilala to. Mula nung malit pa yung pwesto nila di. Naka-wave pa ako nun. Wave 100, di ba? Tapos Raider. Tapos ito. Sauce! Palit. Coolant. Uy, sticker. Coolant boy. Okay na po ba yung forks ko, sir? Okay na po ba? Kuya, kuya. Okay na po ba yung forks ko? Kuya, teka mamaya na yan, kuya. Palit coolant, palit langis. Palit oil ng forks. Kitam. RS8. Oh my God! Wow! Maganda mamanakbo yan, kuya. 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 Walang pa, tumatakbo. Kuya, tingin ka naman dito, kuya. Kuya. What? What the fuck? Kuya. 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 Years later. Noon, John. Noon, Chester. Tapos. Naman, Alvin. No, kisawara. Sticker, Toy Works. Dapat Toy Works. Thanks, bro. So, ayan mga tol. Tapos na tayo sa mission natin ngayon. So, nakapagpa-change oil tayo. Nakapagpa-change din tayo ng coolant. Tsaka yung sa forks, nagpa-fork tuning din tayo. Tsaka nagpalit ng fork oil. So medyo maganda lang yung handling eh. Kasi kanina konting lubak mo lang, maririnig mo na yung tunog ng yung lagutok ng forks. Kaya nakakatakot i-ano kanina eh, ibirit kasi yung forks niya malaro. Kanina rough road yung dinaanan natin. Medyo binilisan ko kasi pinapansin ko o meron pa yung naririnig ko sa harap. Ngayon medyo malambot na nga eh. So alright mga tol, tapos na ang ating mission and vlog for the day. Siguro dito ko na rin tatapusin itong vlog na to. Kita-kits ulit mga tol sa susunod na vlog natin. Salamat sa mga sumamat nanood. Keep supporting me mga tol. At salamat pa rin sa mga nagtitiwala sa akin. So ride safe, keep safe, peace out.